Hello, good morning mga guys. Welcome back sa our YouTube channel. Kasama ko ngayon ang aming mabait at mahusay na PDI o driver na si Richard. Well, lalakad tayo ngayon. Pupunta tayo sa isang outside service for diagnosing. Subaybayan natin para matuto tayo kung paano ba yung step by step. Ito ang pinakamahusay naming technician na driver pa. Liver lover boys. Boy. Maaga pa lang, pawisan na kami. Sipag kasi ng aking kasama eh. Talagang gusto niya pagpatak ng alas 8, trabaho na agad. Yan ang mahusay na empleyado. Dapat binibigyan ng increase yan eh. Saka shoutout pala sa isa nating subscriber, si Gerald Javier ng 7-Eleven Batangas City. Bibili ako dyan sa susunod. Saan na ka natin? Pasita? Pasita Complex. Pasita Complex. Yan. Pagas muna tayo. Nagpagas para lalarga na. Para sa malayo ang biyahe. Layo-layo pa, traffic, biyahe. Seryoso si Richard. Alright. Malayo pang biyahe. Tutulog muna tayo. Kaya natin mag-drive si Richard. Ako nakasara, buksan mo para matang. Kailangan mong gamitin sa kalawakan na. Oo, napakaganda. Para bang ako ay nakatapos sa alapapit niya. Saan tayo pumunta? Pitong street daw. Dami namin street na dadaanan. Pitong street, parang malayo yun. Parang malabo ah. Sure na daw ito. Sure na daan na. Wala nang balikan. Tuloy na. Si Richard. Yep. Nakarating din. Nahanap din ang pampitong kalye. Dahil siya ang gagawa, ako manonood. Okay, nandito na tayo. Tatransform muna tayo. Transform! Hindi na kasi kumabaki ata ako ah. Unit. Dahil din natin na-videoan yung ginawa natin. Ito na yung JO. Hindi ko napapakita yung pangalan ni sir. Kaya hindi mga boss oh. Picturean ko ng olong. Bahala na si dito, si Richard. Ano na? Bahala na si Richard. Papaliparan namin sir. Paliparin nyo na. Sige sir, para mabot kami. Ano yan? Sige sir. What's up? Natapos din ang ating ginagawa. Wala tayong video. Yung nakakaya. Nabantayan tayo ng customer eh. Nakakaya kay sir. Kung habang nagagawa tayo, nagbibidyo tayo. Buti na lang. Napaandar. Kung hindi, dadala sana kami ng ambulansya eh. Dadala na sa hospital yung unit eh. Buti magaling tong kasama ko. Kaya kung kayo may pinapagawa kayo, tawagan nyo lang to. Sisirain ko. Napakahusay. Kung ayaw tumakbo ng unit nyo, tawag na kayo, Photon. Kahit anong unit yan, kayang-kayang gawin ni Richard yan. Naabot na tayo ng Tangalugan. Napakabait ni sir, pinakain pa tayo. So shoutout kay sir. Kay Sir Aldo. Shoutout sa'yo sir. Napakabait mong customer. Ako
nawiwili kami bumalik. Alright. Ngayon, biyahe na tayo, pauwi na.